masabi na ako'y isang Darna! Nagay pa yung bata. Dol, anong pangalan mo? Reynald. Kaya idol, ingat. Saan ka punta? Ay, sana all my date. Uy, sana all. Saan ka parap dito? Bayan. Tara, sabay na tayo. Una ka na. Yun o. Nakakilala pa sa atin na tropa natin guys. Naka-radar din. So, may date daw siya. Sana all. Sana all my date. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hihina sa iyong tingin. Parang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Ay. Sige, tara. Wala kang kukunin dito. Bye-bye. Tara. Sige. Two joints. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Two joints. Sige. May sticker na ba kayo? Sige, bigyan ko kayo. Sige. Wala na ako. Sige. So, shoutout sa mga estudyante ng Tamaay National High School. Pangalan mo? Sister, ikaw. Tara, idol. Anong pangalan nyo? Lex. Idol, yeah, idol. Sana ako. Thank you. Tara, idol. Pasok na kayo. Pasok na idol. Nang paano mo, idol? Muna sa idol. Ikaw, idol. Ayan, shoutout kayo, shoutout. Idol. Justin Castro, shoutout. Idol. So ayun, puro taga-Tamayo yung mga followers natin guys. So ayun, shoutout sa lahat ng mga taga-Tamayo dyan. Kaya ang laging nasa vlog ko is laging dito sa Tamayo. Kasi dito nagtuturo si Commander. Kaya araw-araw na kami dito. Kasi araw-araw na yung pasok nila. Ayun na yung mga estudyante, pumapasok na sila, di ba? Meron din silang pasok. Ayos. Dol. Anong pangalan mo? Reynald. Kaya idol, ingat. Saan ka punta? Ay, sana all my date. Uy, sana all. Saan ka parap dito? Bayan. Tara, sabay na tayo. Una ka na. Yun o. Nakakilala pa sa atin na tropa natin guys. Naka-radar din. Nice. So, may date daw siya. Sana all. Sana all my date.
So bago ata yung Raider niya guys kasi wala pang plako. Yan ata yung bagong model ng Raider na carb. Grabe ang ganda ng kulay ng Raider niya guys oh. Oo nga, yan nga ata yung bagong model guys. Wala pa siyang plaka guys oh. Halata ng bago eh. Sana all bago. Tara, idol. Naka-vlog ka ngayon? Oo, idol. Shoutout ka. Shoutout, Dan Hunter. Si Idol. Si idol, una na ako ah. Sige, thank you, thank you. Oy, idol. Si idol, anong pangalan mo, idol? Anong pangalan mo? Rodel. Ayan, shoutout sa'yo, idol. Si idol, ingat ah. Si idol. Idol. Estudyante mo pala sila eh. Idol. Hey, idol. Di ko masabi na ako'y isang Darna! Nagay pa yung bata. Ay. Hey, idol. Hey, boss. Okay, okay, Sige. okay. Pi. Si idol. Si idol, thank you. Kayo ba? Si kayo manaya. Taganer kayo manaya? Amay jad kyan, amay wala basketballan. Ay, di man kay energy man amay jad kyan. Kau na no ka jad ka wigi. Kasi siyan papa. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligay. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko Oy. Tara. Ito yung sticker daw. Hali kayo. Manood kayo ha. Pa-shout out daw. Opo, sige po. Okay, yan.